Good morning mga brad. I-share ko lang kung paano mag-fix ng clank noise sa steering wheel. So first time ko lang gawin to. Actually lahat ng video ko first time kong ginawa at gagawin yung mga coming videos ko. So ito, nanood ako ng ilang videos din kagabi. So yung madalas na problema dito is yung flexible na coupler niya o yung rubber. Ito. Yan, maririnig nyo tunog. So bago tayo magsimula, kailangan naka-turn on muna tong sasakyan kasi mahirap kabigin tong manubila pag hindi naka-turn on yung sasakyan. Kasi unang tatanggalin natin yung mga screw dito sa may bandang steering wheel. Ayun, natanggal ko na yung mga panel doon sa loob at bago tayo mag-disconnect ng mga wiring, dapat i-disconnect muna natin yung negative side ng battery para maiwasan yung pag-deploy ng ating airbag o kaya pagkaroon ng alarm doon sa ating dashboard. So balutin lang para di magkaroon ng kontak uli doon sa ating battery. Ang pagtanggal naman nito, dukutin nyo lang yung isang daliri mo patulak at saka yung ibang daliri mo naman pahila. So kung nakikita nyo, itong plastic ducting na to, dapat tanggalin rin ito kasi magiging sagabal to mamaya sa pagbaba ng ating steering shaft. Sa part na to, dalawang wiring lang ang i-disconnect mo. So kung nakikita mo itong kulay blue, yan ay ang retaining clip. Yan ang muna ang una mong tatanggalin kasi hindi mo basta-basta ma-disconnect yan pag nakakabit pa yung retaining clip. Ayun, isa. At saka ito, yung pangalawa. Ipitin mo lang para mag-release yung lock. Sa taas na portion naman, sa kaso ko, lahat i-disconnect ko kasi yung wiring niya naka-coupled lahat. Kung bago pa yung unit mo, malamang tatlo lang i-disconnect mo dito. Pero sa akin, dahil dumaan na to sa ibang mekaniko, so nabalot na yung wiring niya, bali lahat naka-coupled na.
So ito na yung itsura niya. Yan ang sinasabi ko, naka-coupled lahat, binalot lahat ng wiring, nakakonektado lahat. So may dalawang nut dito na naka-hold sa steering shaft. Yun ang, bago mo yun tatanggalin, may tatanggalin ka muna dun sa ilalim na isang stud bolt. Ayan ito. Maliban pala sa panonood ng ibang videos bago ko ginagawa ito, ini-imagine ko rin ang gagawin ko para ma-evaluate ko kung kaya kong gawin o anong mga kailangan kong gawin. At saka yung mga tools din, dapat alam mo rin kung ano yung gagamitin mo na tools. After natin matanggal yung stud bolt dun sa ilalim, pwede na natin simulang tanggalin itong nut. Ito na lang ang dalawang natitirang nag-hold sa ating steering shaft. Yung tatanggalin natin na screw, itong kulay black, huwag itong kulay silver. 3 screw po ito yung tatanggalin natin. So gamit ko palang tools dito is T30. So baka sa inyo ibang size, pag 2012 T30 yung gamit na tools. So ito na yung itsura niya. Yung rubber na tunaw na, kaya ito nagkakos ng ingay pag kinakabig natin yung manabila. Gamit ko palang panlinis dito is wet wipes. So wag kayong gumamit ng liquid cleaner kasi papasok yan sa loob. O depende na kung ano yun yung gagamitin nyo. At saka nung una natakot akong linisin kasi gumagalaw siya. So wala palang kaso yun kahit mapaikot-ikot mo siya. Kasi tutugma ra yan sa slot pag kabit mo ng steering coupler case.
At sa pagbabalik naman, meron niyang slot. Ikot-ikutin nyo lang o galaw-galawin hanggang tumugma na yung slot niya. Ito, isi-share ko lang din itong tray ng itlog. Kasi dati pa, pag may i-repair ako, gumagamit ako ng tray ng itlog. Kasi lahat ng screw nilalagay ko dito kung alin ang nauna at saka sunod-sunod na. At kung aling screw ang magkagrupo. So dahil ito ang huling screw na tinatanggal ko, ito rin ang una kong ikabit. Mga brad, pasensya na rin kayo kung minsan hindi maganda yung angle ng camera natin. At saka i-share ko pala yung experience ko dito. Hindi siya madali para sa katulad kong baguhan. So masyado siyang mahirap. Pero sa akin na lang, hindi ako natatakot kung mayroon mang masira dahil akin naman yung sasakyan na ito. Ang importante, may matutunan ako. Ayun, di na natin nakunan ng video ang pagkabit ng dalawang nut. So, nakabit na natin yung dalawang nut. Huwag mo muna nating higpitan kasi ikakabit pa natin yung stud bolt sa ilalim. Dapat galaw-galawin natin yung pagkabit ng stud bolt. At saka pagbabalik pa lang dito, huwag nyo rin itudo higpit kasi hindi na magalaw yung up and down nyo na ng steering wheel. So, dapat dito is yung saktuhan lang yung higpit. Mamaya, i-final pa natin yung higpit dito kasi ikakabit pa natin yung stud bolt sa ilalim. Ayun, natapos din. Pasensya na rin mga brad, hindi ko na napakita yung video kung paano ko pagbalik. Basta yung kung paano nyo tinanggal, ganun din pagbalik. Pabaliktad lang kung ano ang huli nyo tinanggal, yun ang una nyo rin ibalik. At saka ito pala yung update, kinawala ng sounds. Ayos na. Yun lang, salamat sa time nyo ng panonood. Bye.